estudyante sa buong bansa. Ang utang nila na halos kalahating trilyong piso. Pero pumalag agad ang ilang kongresista at magpapatawag ng congressional hearing para busisiin ang nakaambang bagong pasanin ng publiko. Nagpapatrol Alvin El Chico. Mahigit 80% na ng mga power plants na dating pag-aari ng gobyerno ang naibenta ng PSAM o Power Sector Assets and Liabilities Management Corporation. Pero sa halip na humita, tambak pa rin ang utang na minana ng ahensya sa mga nakaraang administrasyon. Kaya pumilit ang PSAM sa Energy Regulatory Commission na ipasa sa mga consumer ang 470.8 billion pesos na stranded debt sa utang. Sa transcript ng hearing, inamin ang kinatawan ng PSAM na kabilang sa gustong ipapasa sa mga consumer ang 118 million na bayad sa mga consultant, 80.9 million na bonus, 80.5 million na sweldo at 18.4 million pesos na night differential. Kung pagbibigyan ang hirit ng PSAM, tataas ng 30 centimos kada kilowatt-hour ang tingin sa kuryente sa loob ng 17 taon. Tiniyak naman ng ERC na hihimayin nilang mabuti ang petisyon. Makaasa ang lahat na ang mapagbibigyan lamang ng komisyon ay kung ano yung nararapat na halagang mabawi sa pamamagitan ng universal charge. Itinanggi naman ng PSAM na kasali sa kwenta ang mga bonus at benepisyo ng mga empleyado. Pero wala raw simpleng paliwanag kung bakit umabot sa halos kalahating trilyong piso ang utang. Because na nagkasama-sama na